benepisyo ni kami Ginoo, lakit kini nga mga hatag nga amon niya nakakarawaton. Di ka nga nimo ka mahinatagon tungod ka ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amay namon niya ka mga langit pagdayaw na nimo ngaran, ni kanimo amon nimo ginadian ni paso na dali mo pagbutin hatuna so garing pagsunda di pagalaman niya. Kasalanan sila kagad. Sila pitagan ng kandito ya Nagimaya ka Maria nga napuno kayong grasyang ginuwag sus ada imo gindadayaw kalabihan mga babae nga tanan nagindadayaw man ang bungantian. Santa Maria, Mesa Diyos, sila po kami makasasala. Miano po sa amon at pamatay. Gimaya sa Ama yung sa Anak kung sa Espiritu Orasyon Santo. delikado niya, pagkadayo man ang tanan ng mga katubigan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Kaon, ay pagsarang lang daan. Pila. No, you eat again. Ay, Makanit yung mother niya. Oo, siya. Makanit yung mother niya. yan, diba? Si Auntie Belle. Karina kama. Pila na, pila. Ano ka ni Mano ba? Magsugad ko dito ako mangkon. Hino, Si Raquel. Raquel. Raquel Salanyo. Nakakakuan kahit. Magsugad ko dito ng Raquel. Kakay mangrot ka na rapon. Ano ko asang buhit pa. Kanya din yung mag-akay. Kinakiling. Kanya ni Arani National. Tagalidad yung asawa. Karina kamo. Karina. Buhanin na lang kami din. Pero, karina kamo. Na ano, may nakulot masakit. No, bagadik nakakaano kayo. Baga ano man ba ito ni. I know. Panadli. Karina. Panito kita. Panito na, Karina. Yun. Manalasing. Ay, yung nanay. Nakaturog pa. Aray na, nakapoy gula tinanay. E bisyak na nga turgak otro. Kay aga pagod man nga. Nahimang no. Kinuan. Mangungulo mo kuno Francis. Anong oras na kami? Ano kaya mo? Kahon ako na kanin kagabi. Ay, malibas. Wala mo kinalidad ay. Waray bili. Ay, ikaw na ako itang Alive? Alive. Alive. Natimpag. Ay, kung malay, bayan diri, dumaradayon. Dapat ni pagigilipan. Ang direct ko, ano din nagkatapang. Thank you. Mano Medi, my brother, our big brother.
Kuya ba ada? Tawag ka dito kuya mo. Dito na lang ako lang isa. Ako po itanda lang. Tingnan na lang ito. Palit ko na lang dito kuya mo. Tingnan na lang ang tubi. Kukita na lang. Aray. Kapot na lang po. Tatay ni ko Natin mamarat ba? Sorry, sarap ka. Kita taktin mo. Yeah. Padaray tunod ko. Motorya nga ito kita guwang. Yeah, of course. Sorry, ano timaran? Victoria. Victoria, mana? Glow. Blow. Kita. Murot. Mana kita. Mana to si? Auntie Deli. Yes. There. Police person. Karina, best friend. Mana Marie, Iday. Auntie meron day? Karina ito. Mana? Ano ba? Karina. No. Waray pa ito. Very live. Sige, sige. Mga kita. Kadi di kaon. Pakadi. Ya, pakadi. Pakadi. Kadi kaon. May bata, pero pag misa, ang pagkuha ng kalis, pari, yung katuloy. Waray ito. Waray. Waray daw na hindi ko ang Hello. Si Preng. Si? Nakilala pa kayo. Natural. Oh, good. Kadi uwi kaon. Kadi na kaon. Kadi kaon. Okay, ga. Sige na. Hila. Fall in line. Auntie Belle. Nanay sister, Auntie Belle. Sige, sige lang kayo. My cousin, manabungan. Beautiful. Mangaon. Waray yan, best nan, here Waray. My cousin. Ano ito niya ngaran? Ano ito niya ngaran? Ingat ka? Minyong. Minyong. Gida. Si Minyong. Gila, kumanda ka mo. Sabi nila ay din eh. Okay. Wala na.
Yung mga ano to. Ano to kita. Dinayday ka na. Emmy. Number 2. Emmy number 2. Mayor. Hello. Hi, Mayor. Okay, ito ka na kanto kong tuloy na magkita kami ng mama. Condolence. Nagtik sa kakarina, anong oras ka pwede magkita ka ng mama? Siya oras buman na sleeping liyan. Eh, nakapoy kami kay na... Stranded na? Oo, damo na stranded. Kay low pressure do. Tapos anong plane pa, nakadto na kami. Then 7 o'clock. May technical problem. Eh, pag limang nuko sa yung gas, ito ma-take off na. Ano eh, baga na ako man. Ngayon, kaya bumalik ka parking. Pero mapay na lang nga kay delikado, di ba? Ika na yung days ini. Kanay? Ika na Oh! yung days ini. Yan ang ka na. Yeah. So, buwas yung paglubungan. Buwas, aga. Kaon na. Pwede na. Kaon na, ay pag-aray. Pangaon. Ay, Salvia. Sige, Mayor Gina. Mag-upunyod ka mo ni mama. Oo, kami lang nga duha. Tanglit. Hello. Okay. Mayor ng Tanawan. Yeah. Mayor Gina. Sister-in-law. Ay, okay. Yung first wife ni Kuya. Yan, anak. Kambal yan. Andun sa labas. Dalawa sila. Condolence. Kumani kami na, di waray pa kawan. Oo, balitaan ko. Ala. Ano po naliro? Ay, nalit. Ibutang nalit din Sorry. Kaya, sorry. Okay, life ko. Sorry, problema. Oo, Newton, so. Kaya sa mo bilin damit na. Di ba maganda yung dress? Saan binili yung damit mo? Ang ganda niya. Parang kahit tumabang umayat ka. Yeah. Ika nga gumawa. Ha? Ni? Re. Bugto ako. Diya. Ate Shirley. Ha? Rinante. Oh, absus. Itan. Okay. Ay, nagpagkapot na. Randy po, gid daw kay ulit tao naman ini nga. Ito daw. Kahama. Pinaghirapan to, kagabi pa to.
bilhin. Oo, sige ate. Si Atan. Tingin ka dito, Atan. Ayan. Wapong nephew. Ah? Wapong nephew. Ay, Ito pa, sa pangwapo. Si Abby. Kain na, kain na. Kangaon kita. Nakaturog pa, mapagkaturog. Meron yan. Gisingin ko mamaya. Mamaya kakain ako kapag wala nang kukuha kasi malakas ako kumain. Ay, sus! Wala. Wala. Kain. Hanggang wala nang kukuha kasi baka wala matira eh. No. Go online na. Respeto muna sa mga bisita. Oo, tapos na. Wala na. Ka na. Masyadong respectful. Yeah. Next. I'll be next. My cousin Randy. Pakitang Randy. Okay. Sige. Okay. Nakaon na kami, anay. Sige na. Nakaon kami, anay. Pamangkin. Si TJ. Nakat ni Mayor. Nakat ni Mayor. Okay, kaon lang. Why are you crying? Why are you crying? No crying. Don't cry. Agi daw. Matabok. Ay. What is wrong? Ay, wala.